katribo. Doon natin sa mailang kaunting sili. Bubukok na. Ito na nakakatakot nito. Mukhang okay na ito. Tikman na natin ito. Mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Ako nga Pasado at welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, magluluto ulit tayo ng adobo sa asin. Mayroon tayo ditong liyempo ng baboy, pero i-level up natin ang kaunti para may iba naman ang mga sangkap natin. Tayo sili, saka tanglad, pamintang durog at saka pamintang powder, saka asin. Yun lang. Bago tayo mag-umpisa, lamas muna natin sa pamintang powder itong ating baboy. Linisan ko na ito mga katribo. Lapasin. Sumalok pa yung isa. Tapos, lagyan natin ng asin. Dami-damihan lang natin ng konti. Tamas. Yan. Okay na yan. Ibababad natin lang, lamang natin siya ng mga 10 to 15 minutes bago natin lutuin. Katribo, after natin siyang mailamas at may babad ng 15 minutes, ito yung ating i-adobo sa asin. Lalagyan na natin siya rito. Sa ating lutuan. Ito natin niluto para tayo matilamis ka ng mantika mamaya. Takpan muna natin. Hintayin lang natin siyang mag juicy sa kanyang sariling mantika. Yan. Pag ganitong kumulo na, naglagay na tayo ng tanglad tsaka kaunting sili. Wow! Haluin natin. Baboy kasi may langsa rin ng kaunti para mawala siya sa tanlad. So, para umanghang, lagyan natin ng kaunting sili mga katribo. Tangulin natin. Balikan ulit natin mamaya. Ulit natin siya mga katribo. Haluin lang muna natin. Ayan. Wala na yung sabaw niya. Tanggalin na natin yung tanglad. Kulit na yan. Hintayin na lang natin siyang magmantika. Double check ulit natin mamaya. Ulit natin mga katribo. Ayan. Tuyo na. Diba? Pumuputok na mga katribo. Sakto lang na dito natin siya linuto. Dikit na. Mamantika na siya. Pagkirit mo nagmamantika na, hindi na natin siya tatakpan para mabantayan natin. Balik-balikan ulit natin mga katribo. Ulit ulit natin mga katribo. Bubukok na. Ito na nakakatakot nito. Oh. Yung mapula-pula rin yung iba. Diba? Tama lang na dito natin linuto po. Dahil matalsik talaga. Kaunti pa.
Papula-pulahin pa natin ng kaunti. Mga 15 minutes pa yan mga katribo. Balikan ulit natin. Double check ulit natin mga katribo. Mukhang okay na ito. Oh. Okay na ito mga katribo. Kain na tayo. Kain na mga katribo. Kain na tayo mga katribo. Ito na siya oh. Wow! Para ito natin sa usawa. Bago tayo kumain, pasalamat muna tayo. Yun, kain na tayo. Tikman na natin to. Lumutong din kahit paano. Panghang. Para sa inyo mga katribo. Up. Pag nagluto ka nito, kailangan lang mahabang patis ka. Kasi medyo matagal-tagal ito lutuin. Masarap naman yung kinalabasan. Grabe. Lutong. Lutong din ang kaunti. Marami na kain mga trip na ganito. Para mga trip, hanggang dito na lang muli ang mapapahagi ko sa inyo. Hindi ko naman maiubos ko. Maraming salamat po sa panonood at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan. Please naman. Baka naman. Bye-bye.